Hello, welcome sa first episode ng series natin ng Maganda POVA. Ayan. So, kahapon dumating yung POVA natin from Lazada. So, ayan, December 16, ang battery pa rin ng ating cellphone ay 45%. Diba? 45%. Kararating ito, hindi ko pa siya chinarge. Okay, so check natin yung wifi niya. So, nakikita nyo sa screen yung wifi niya. Ayan, 3 meters away from the Wi-Fi. So, ganyan yung signal natin. Hindi ko pa matest yung data kasi wala pa akong SIM card. Andun pa sa old phone. At natest ko na rin kanina, kapag nag-record dito sa POVA, hindi maganda yung mic, pati rin yung speaker niya. So, yun yung downside. Totoo yun. Pero syempre dahil yung phone natin ay hindi naman siya gaano kamahal, kaya okay lang din naman. Ang purpose natin kung bakit tayo kumuha ng POVA ay for gaming purposes. No? Nag-download na rin ako dito ng mga games para i-test ko mamaya kung maganda talaga yung POVA. For as of now, CPUz muna ang check natin para makita natin yung specs ng mobile phone natin. So MediaTek MT6768 with 2 GHz, 8 cores, yan yung POVA natin. So check pa rin natin yung iba device. Yan, Tecno Mobile sa manufacturer with a 6.78 inches screen size. And ayan, makita natin yung RAM natin, 6GB, 5811 MB. Kaya lang, 50% na lang yung available RAM. So possible na may mga background process na gumagamit nung na-consume na RAM. Okay lang yun. Damn, it's boring. There's no games on this cell Ang phone. galing. May annoying ads. Pero close na lang natin. Ayan. So Android 10 na po siya. At na-update ko na rin siya kagabi. Yan. Battery natin. Yan, 44%. Discharging na siya. Thermal sensors. Etc. Ayan. So nakita natin na yung 6GB nakat na siya. Wala pa akong ginagawa. So possible may mga background process na nagkukonsume nung 50%. Okay, so yun yung review natin for CPUz. So last time nag-test tayo ng application, yung CPUz. Ayan siya. And to corroborate the information na nakita natin doon, we have the AIDA64. Ngayon, check natin yung CPUz, no? Ayan, MT6768. Nag-search na ako sa Google kung ano ba yan. So, as you can see, yan, MediaTek Helio P65. So, parang iba ata yung nabili natin. No, yung SoC niya, yung system on chip niya ay Helio P65. Okay. So, para makita natin, meron pang ibang application to test the or to check the system or specs nung mobile natin, yung AIDA64. Ayan, check ko na yan. CPU, check natin yung system on chip niya. Ayan siya. MediaTek Helio G80 or yung MT67690. Yan yung SoC niya or yung SoC, system on chip niya. Okay. So para sa mga naguguluhan, parang iba ata yung nakalagay na CPU doon sa mobile natin. So ayan. Ayan po siya. Helio siya. No? G series, G80. Okay, so check natin kung ano pa yung laman nitong AIDA na to. Network natin. Ito siya. So Wi-Fi lang. Android. Siyempre Android 10. Kita naman natin. So yun lang kasi may nabasa ako na yung CPU nga natin ay ganun nga. Iba yung laman. Pero pag nag-open kayo ng AIDA64, ayan, MediaTek Helio G80 series or G series siya. Kaya yun, para wala kayong kaba. Kasi dito sa nakikita natin, iba yung nakalagay. 6768 kapag CPUz. 6768, Helio P65 siya. Tama, di ba? Okay. Pero sa AIDA, makita natin na Helio G80 series siya. So yun na muna. Thank you for watching and see you on the next video.